welcome to Kunjo Racing, and for today mag-install tayo ng bracket ng GoPro at i-attach natin sa helmet ni Kunjo. Ayan, ang mga kailangan is of course yung camera mo, and for this it's GoPro Hero 8 at yung parts ng bracket. Depende sa'yo kung gaano kahaba yung bracket mo na i-attach. So, kung gaano kahaba, mas maraming parts ang kailangan. Etong parts na to, nabili namin sa Chinatown. Ang set niya, lahat yan is 200 baht. So, mura na siya. Ayan. So, let's start. Of course, ang una is idikit mo yung adhesive tape sa helmet. Make sure na even yung pagkakadikit niya para hindi mahulog. Sabi naman ng tindero is proven niya na daw kasi yan din ang ginagamit niya. So, magtiwala sa vendor. Alright. Ayan, nakadikit na po siya. There you go. Now it's stuck there. So, what's next? You have to connect the bracket sa camera. Trial and error lang. Madali lang naman siya eh. Just make sure na naka-tighten yung mga bolts, yung mga nuts, ano bang tawag dyan? Yung bracket niya para hindi mahulog ang camera. Sayang naman. Depende sa'yo kung gaano mo kahaba gusto na nakatayo or nasa side ang camera. And in this case, nahabaan si Kunjo kaya adjust niya ng konti, binawasan. Trial and error po siya. So, depende sa'yo kung anong gusto mo, kung mahaba, maikli, mataas, or sa baba.